Hello guys, good afternoon. Good afternoon. Ayan yung isa. Tapos pala may isasuggest ako sa wala title. May ano ko sa may isasuggest ako sa inyo. Baka lang kasi pinapanood doon ni Hagrid. Para siyang actually Disney daw 'yan. Nakita ko lang yan sa YouTube. I think i-search nyo lang yung full movies ng Disney. Sa hanapin nyo siya para siyang wait lang siya guys. So ang nakalagay kasi sa I'm sorry Mark na I will come with you, Mr. William. No thanks. I think I can manage. yan yung nakalagay dyan, no? New animation movies na kung yan. It's gonna be a big one. Yan yung nakalagay. I'll call you if there's a Wala talaga siyang title na sa ending meron yun eh. Nakalimutan ko. Sobrang ganda ng story. Na-share ko lang sa inyo. Baka may mga anak ninyo ngayong quarantine, di ba? Makapanood din naman. But anyway, magluluto kami kasi, di ba? Ngayon? Thursday. Today, Thursday. And kasi wala kaming bilignet. Kasi hindi naman kami bababa. So, magluluto kami ng ito yung sobra namin na macaroni. So, laluto ko. So, eto siya guys. So, lulutuin ko to. Ito yung mga pinabili ko kay Papa kanina. Medyo mahal nga to. 3 pesos yung isang saging. Tapos, may mangga. So, yan. Hello guys. Good morning. So, today is actually ano bang petsa ngayon? Nakalimutan ko yung petsa. Pero, today is Saturday. And ayun, magluluto ko ng umaga si Papa tulog pa kasi pero magpa-pancake na lang siguro kami. Yan, nakakadiligo lang ng mga halaman. And mamaya pala may i-share ako sa inyo kasi nung yung pinaka-last na upload ko, ang daming mga concerns inyo, ang daming mga comments. So today, later na lang ipapakita ko sa inyo, explain ko sa inyo yung aming ginagawa ngayon na para mayroon kaming pagkakitaan. And basta na-post ko na yun sa Instagram, I know sa Facebook. So mamaya i-share ko sa inyo, okay? Pero ngayon magluluto muna ako. Tapos pala guys, eto meron kaming biko. Eto kasi ginawa ng aking mother-in-law. Hinatid pa talaga dito sa amin. Pero kasi wala kaming biko, wala kaming bilignet. So, ayan, binigyan kami. Hello guys! Ayan, good afternoon. Sorry, na-busy ako kanina. And kasi nag-experiment ako ng aming new products. Experiment. Nag-ano ako ng chili sauce with garlic. So, pakita ko sa inyo, sobrang sarap niya, guys. Ito lang, nilagyan ko na to ng toyo at saka lemon. 2 lemon. Kasi ang ulam namin today is isda. Pero sobrang sarap niya. Even yung sauce lang niya na walang plain lang. Masarap siya kasi may lasa siya. Oh my God, ang sarap. I'm so excited kasi maanghang. So, yan. Kain tayo, guys. Sobrang sarap. I-share ko sa inyo mamaya yung ibang Ito kasi, in-experiment ko lang to. Nilista ko talaga kung magkano yung ilang grams. Para talaga malaman ko yung exact measurement niya. So, ayan. So, nahihirapan kaming mag-pack ngayon. Hirap kaming mag-pack kasi wala kaming makita mga containers ngayon kasi 'di ba puro sarado yung mga tindahan. So hinahanapan ko na lang siya ng paraan. But ngayon mag-aalis si Papa kasi meron siyang i-deliver ng mga item natin. So mamaya ipapakita ko sa inyo. I'm so excited and gusto ko rin i-share sa inyo not the recipe but the tips na pwede kong maibigay sa inyo. So ayun, excited na akong kumain kasi gusto ko talaga maanghang. And naghahanap ako lagi ng maanghang. So, eto na. Meron na kaming maanghang na magagamit. And para talaga pwede siya pang siomay. Pwede ito panglagay sa kung gusto mong mga pagkain na gustong lagyan ng anghang, approved to. So, ayan. Kain tayo, guys. Hello, guys! So, ayan ang pale ko. Sorry, wala akong makeup, walang lipstick and all. But, sabi ko nga kanina, papakita ko sa inyo yung mga
binibenta namin ngayon. Actually, na-post ko to sa Facebook na matagal na namin itong ginagawa. Actually, hindi pa na hindi pa siya lumabas. I think since 2009, yung business namin talaga is longganisa. Yun naman talaga. Pero yun nga, on and off siya. Nung pumunta kami sa Cebu. Tapos, pero nababalikan din namin siya hanggang sa nagkaroon ng lumpia, hanggang sa, ayun. So, papakita ko sa inyo kung paano tayo makakahanap ng paraan para kumita ngayong quarantine. So, mamaya explain ko sa inyo kung paano namin siya ginagawang i-deliver. So, eto. So, eto siya. Eto ay longganisa. Actually, hindi ito yung longganisa na ginagawa namin dati. Iba na to. Meron siyang basta iba na to. Medyo pricey ito compare doon sa ibang yung doon sa pricey ito compare doon sa ginagawa namin dati, pero mas masarap ito. And wala tong food coloring and all, wala lahat. Tapos yung cellophane na ginamit namin dito is actually cling wrap lang siya kasi Hagrid, cling wrap lang talaga siya kasi nga sarado lahat ng tindahan na nagtitinda ng plastic. And eto mga plastic na ginamit namin, on hand lang to sa amin. Pero hindi talaga ito yung ginagamit sa longganisa kasi casing talaga yung ginagamit niya, or yung casing na cellophane, or yung casing na hug casing, pwedeng ganon. So ito binibenta namin to, longganisa. Tapos yung aming kasi wala nga paninda ngayon ng mga stickers para sa anong tawag dito, sa label, sa ating label. So nagpa-print lang ako, tapos ayan, ginawan ko lang siya ng ganyan. So binibenta namin to, ito original, this is 40 pesos. Meron ding spicy, 45 pesos naman yung binibenta namin. So etong lumpia naman, iba din tong binago ko yung recipe namin. Ako talaga mismo nagtimpla nito. This is 35 pesos naman, pero puro laman ito. May carrots and all, pero iba na yung lasa niya. Mas masarap ito compared sa dati. Masarap yung dati kasi sweet yon, pero ito sweet and salty na yun yung So ito na lang yung natira kasi dineliver ni Papa yung iba, and then naubos na rin yung iba. So ayun siya. And also meron din akong ginawang sweet and spicy bagoong. Na problema lang ako dun sa container kasi supposedly yung gagamitin ko dyan is yung jar na babasagin. Pero yun nga, hindi ako makahanap ngayon yan kasi nga diba, sarado lahat. Actually, hindi to advisable talaga itong plastic container, pero ginamit ko na lang siya kasi wala akong ibang makita. Mayroon din siyang label, ayan, bagoong alamang. And this is spicy. Mayroong eto, isa na lang natira sa large. Ito yung large, ito yung medium, at ito yung small. Pero babaguhin ko rin yung packaging pagdating pag nag-open na yung mga natin, mga tindahan, ganyan. So, eto. Tapos, eto naman yung niluto ko kanina, yung garlic chili na sauce. Ayan, sobrang sarap niya, guys. And ito na lang yung ipapak namin. So wala pa kaming malagyan kasi pinapabili ko pa si Papa. So sana magkaroon kayo ng ideas. Actually madali lang gawin yung mga yan. And kailangan lang talagang i-improve yung lasa. Actually, pwede ka namang mag-search doon sa YouTube, sa Google. Pero ang problema lang kasi doon sa mga post sa YouTube, merong iba na hindi parang kulang yung lasa, hindi talaga siya so kailangan talagang mag ka ng sarili mo talagang na yung lasa, yung panglasa mo talaga na masarap. Hindi pwedeng basta mo lang kinuha doon sa YouTube tapos hindi naman pala masarap, 'di ba? So kailangan ka din, i-check mo din kung
pag kumuha ka lang sa YouTube, yung mga ideas lang, ganyan. Pero yung sa lasa talaga, yung mas importante yung kayo talaga yung umano talaga nung lasa nung produkto ninyo. And I'm so proud kasi masarap talaga yung longganisa tsaka lumpia namin. Charot. So yun lang naman, and also yun yung ginagawa namin ngayon na kasi wait lang, mag-uupo ako. So ayun, inupuan ko talaga. And kasi eto na nasabi ko dito sa Facebook. Kasi yung aming ipon, guys, actually may pera naman kami. Kagaya na kasi ang dami nag-react nung sa last na upload ko about dun sa pag namin na baka lumipat kami ng bahay, ganyan, kasi mahihirapan na kami sa aming rent. Kasi nga, instead na ibayad ko sa rent yung pera namin, tinatabi ko siya just in case. Kasi 'di ba, nasa sitwasyon tayo ng grabe yung crisis. So whatever happens, syempre uunahin ko talaga yung pagkain namin. So ayoko maubusan kami ng pera kasi syempre hindi natin alam, 'di ba? So sabi ko, meron kaming syempre, every month kami bumibili, tapos wala naman pumapasok na income talaga. And naiintindihan naman natin yun kasi dahil sa crisis ngayon. Pero sa amin dito, hindi siya ganun ka-stricto talaga compared dyan sa Luzon. And naiintindihan ko na mahihirapan talaga kayo dyan. Pero dito sa amin, hindi siya ganun ka-stricto kasi hindi kami enhanced community quarantine. Community quarantine lang, but hindi enhanced. Hindi siya ganun ka-stricto. So, maaari pa kaming lumabas, pero pa isa-isa lang, hindi pwedeng sabay-sabay kaming lumabas, no, buong pamilya, kagaya dati. So, iba na ngayon. And sabi ko kay Papa, kasi everyday talaga kami nag-uusap sa labas, every night. Pinag-uusapan namin yung anong gagawin namin, kasi hindi kami makalabas, ganyan. Sabi ko, sige, maghanap tayo ng paraan na kumita tayo na ipatakbo natin yung pera natin na natitira kasi honestly hindi ko din alam kung may babalikan pa akong negosyo pagkatapos ito kasi pag naging okay na yung Shopee, ini-expect ko na hindi talaga siya hinay sa palihog na hindi talaga siya diretsyong makaka-recover. Medyo mahihirapan pa talaga kami. Kaya sabi ko, mag-isip tayo ng paraan. Kasi sabi ko, marunong naman ako magluto, marunong naman ako So, kailangan lang natin i-improve. Diba? Pero yung packaging, intindihin nyo kasi wala talaga pakitang mga bottle na container. Wala akong makita, sarado lahat. So, sabi ko, eto na. Total, ginagawa naman namin to dati. Balikan natin. Kasi syempre, yung aming paninda, hindi naman siya basic necessities. So talagang, wala talagang bibili. Kasi syempre, maalangan naman magpa-party yung mga tao ngayon. Diba? Kasi yung mga party supplies yung paninda ko. So sabi ko, kailangan ko maging flexible. Sabi ko, sige, kasi mga tao ngayon kailangan ng pagkain. Diba? Kailangan ng pagkain. So, pagkain talaga yung binibili nila. Most of the time, pagkain. So, sabi ko, sige, gagawa tayo ng pagkain. Kasi yun yung hinanap ng tao. So, yun nga, nabuo ito. Actually, ngayon ko lang sinabi ito, pero ilang araw nung nakalipas nang ginawa namin yan. And nagka-post na rin ako dyan sa labas ng, parang na meron kami paninda dito. And I'm happy na mayroon ng mga bumili. And bumalik naman. Pero si Papa, yun nga nag-deliver. Ang pinaka-target ko naman talaga is yung delivery sa online. Yun talaga sila yung target. Kasi dito naman, yung community kasi dito, medyo hindi naman ganun kadami yung tao. Kaya hindi ko ina-expect na marami yung bibili. Pero, yun nga. So, nag-iisip ako ng ibang na, yun nga, medyo mahirap kasi wala kaming freezer. So, iniisip namin ni Papa na kumuha ng freezer after nitong community quarantine. So, bibili kami ng freezer or maghahanap kami sa online na second hand para at least mas mura yun, diba? Makukuha natin. And also, ang pale ko, sorry ha, wala talaga akong lipstick and all. So, hashtag real life. And meron ding, gusto din namin medyo mahirap nga ngayon kasi wala kaming service na pang-deliver at mahal yung pamasahe ngayon. Pero talagang
okay lang. Kailangan natin gamitin yung resource na meron kami. Kung medyo mahal yung pamasahe, papunta doon, Hinaysa, anak. Hagrid. Shh. Hinaysa, palihog. Dahil mahal yung pamasahe, so every order namin, ang ginagawa namin is, pag may nag-order ngayon, like for example, Monday, i-deliver namin siya by Thursday. So, para sabay lahat ng mga order, para hindi naman aksay sa pamasahe. Kasi nga, wala kaming sasakyan at kailangan naming pagkasyahin kung ano yun. Kasi wala kaming sasakyan eh. Wala kaming magagawa. Mareklamo kami, diba? So, maghahanap kami ng paraan ngayon. So, I'm so thankful din sa mga relatives ko na sobrang supportive din kasi talagang mismo sila bumibili din sila. And I'm so proud of hindi mo ako nahiya sa produkto ko ngayon kasi talagang pinaghirapan namin ni Papa. Maraming may time na nasira talaga yung karne namin, hindi namin nakain kasi sobrang alat at sobrang tamis na naghalo siya. Kasi experiment namin yon. So hanggang sa next na nag-experiment kami ulit. Yun, nakuha na talaga namin. So thank you Lord. Pero talagang teamwork kami ni Papa talaga. Every day nag-uusap kami niyan. And eto naman, suka ito guys. I'm planning na mag-ano na suka. Kasi mahilig din ako sa maanghang talaga. Mahilig ako sa maanghang. And ito, experiment din namin to. Pero kami yung gagamit nito. So, I'm planning na bumili ng chicharon para dito. So, itinatry pa namin ito kung okay siya. So, meron kaming mga experimental na ginagawa ni Papa. Maraming mga experiment. Pero, sana ay naman mag-work. Kasi I have to be very flexible lang talaga. Go with the flow lang ako. Importante na mag-survive. And ang ginagawa namin, wala kaming meetups. Wala. Dinideliver namin siya door to door talaga. Kasi para naman kasi yung mga customers pag meet up magkukumpul-kumpulan, 'di ba? So better na safe si Papa kasi diretso na siya dun sa kasi yung mga jeep dito meron ng social distancing din eh. Diretso na siya doon sa bahay na pagdi-deliveran niya. And sabi ko kay Papa, picturean niya yung mga nag-order kasi ipopost namin sa page namin para at least may proof na we are legit, 'di ba? Hindi naman tayo peke. So ayun, even may kuya nag-order kasi siya. So sabi ko sa kanya, si kuya picturean mo din para at least ma-post ko din sa aming Facebook page para ayun, para maano din sa aming So I'm so happy. Sana ipagdasal nyo kami guys ng pero okay lang po kami, okay lang. And then may nag-comment din sa akin na sayang din yung renta namin kasi ganito sa mga ganitong panahon mas okay na may sariling bahay talaga. Pero honestly guys, hindi din. Magrenta ka man or may bahay ka man or magrenta ka man, it's just the same. Ayun kasi sa ngayon pinaka-importante talaga is yung survival, yung makakain tayo. Feeling ko si Ashim gusto niyang umihi kasi ingay na siya. Yun yung survival yung kailangan natin. So, hindi issue dito yung may sariling bahay, may kasi marami sariling bahay, wala namang pagkain. So, importante din na mas okay na may sarili kang bahay, may pagkain ka pa. Pero, mostly maraming nagrarant ako nagbabasa sa Facebook na may sariling bahay. Pero, rant sa Facebook na walang ayuda, ganyan. So, useless din yon. So, at least tayo, chillan tayo dito, mahanap tayo ng paraan kasi yung government talaga, hindi tayo kayang bigyan lahat. And, wala tayong choice, kailangan nating magsumikap pa rin. And, sinadya ko rin na talaga, kasi dito, extra income din yun na nandito sa bahay na may bumibili ng mga kapitbahay namin, 'di ba? Kasi hindi namin kailangan i-deliver. Extra income din yun. Tapos binibili nila tag 5 pirasong pack, 'di ba? Malaking tulong na 'yon. So yun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo. And sa mga nagsasabi sa inyo, bakit hindi ako magtindahan? Actually, gusto ko magtindahan dito. Pero si Papa Joe lang yung ayaw. So hinihilot-hilot ko pa siya. Hinihilot-hilot ko pa. Hi guys. Hi! Hinihilot-hilot ko pa hanggang talaga sa
pumayag siya. So, pagdasal niyo na sana pumayag siya. Kasi sabi ko, matagal ko lang sinasabi yan sa kanya. Kasi lumaki naman ako na sa tindahan talaga. Yun yung kinalakihan ko. Diba? Simula nung bata pa ako, tindahan talaga. Kasi si mama may tindahan. Doon ako lumaki talaga. At alam ko yung mga palaka doon sa tindahan. Kasi yun yung nilakihan ko. Pero wala eh. Ayaw niya talaga. But anyway, pagkapaalam na ako dito guys, sana ay meron kayong napulot na idea doon sa mga sinabi ko. But pwede kayong kumuha doon sa mga recipe sa YouTube o sa Google. Kailangan nyo lang konti-kontiin yung pagluto. Kasi mayroong mga ibang recipe doon na hindi naman masarap. So, kailangan yung tingnan. Kawiri, kadi ko kaabre. So, kailangan yung tingnan talaga. Kasi hindi lahat yung nag-share doon sa YouTube at sa Google. Masarap yung inaano nila. Kasi merong iba talaga hindi. Kulang. Meron nga akong nakita sa YouTube. Sikat na sikat siya. Chef nga siya eh. Meron nga siyang advertisement sa TV. Pero, hindi masarap yung timpla niya sa lumpia. Hindi masarap. Kulang siya sa lasa. I think maybe because sanay siya sa pagkain sa ibang bansa na medyo matabang. Pero for me na typical na Pilipino, kulang yung panglasa. Pero yun nga, siguro iba-iba naman talaga tayo. So, kaya sinabi ko, kailangan nyo i-check kung sa preferred nyo na panglasa talaga. Okay? So, ayun. See you in my next video. Salamat sa panonood.